first blood ni Engineer Markita ko. Woohoo! Yan, iyon. Ayan, mga Uragon, mga beshi. Ako taga video. Sila yung taga pamingwit. Ako lang taga record. Iyon. Ayan, mga Uragon, mga besh, mga bay. May lakad kami ngayon, kami mag-picnic. Sa kasagsagan ng kainitan. Oo, sobrang init ngayon. Pero kami lumarga kahit mainit. Walang pasok ngayon, holiday. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Ayan. Nilalagay namin yung nakabutil. Ayan, oh. May barko. Ayun mga Uragon, nandito na kami sa dagat. Ayan, kitang-kita nyo na. Nasa Pampang na kami. Ayun, mga Uragon, mga beshi. Nandito na sa tabing dagat. Ito na ang aking mga kasama. Magsisit up na ng sisit up na sila ng tulugan ko mamaya. Tulugan ko na yan mamaya, bay? Sure na. Sige, habang maaga pa. At hindi pa natutulog yung vlogger. Ayan mga Uragon, mga beshi, maglalagay sila ng yung pamingwit, dilalagay nila dyan. Yeah! Sinukat pa talaga? Palastik. Tansyahan na lang, mata-mata ba? Mata-mata. Ang galing mo talaga, pride ka. Ayan yung mga ilalagay nila. Mga lagayan ng rod para hindi hahawakan. Nakapasok lang sa butas ng pipe. Ayan, may mga butas dyan. Diyan, dito ipapasok yung rod ng pamingwit. Hintayin na lang na gumalaw. Pag gumalaw, kwarta na daw. Saging na. Isda na, isda. Kung sa YouTube ay mayroong isdaan o bananahan, dito mayroon ding isdaan na isda is real. Talagang namimingwit talaga, totoong isda. Sa YouTube, ang binibingwit, mga subscribers. Wow. Dito, isda talaga. Fishing is real. Mamaya ulit, mga beshi, mga Uragon, tayo, titingnan natin yung huli mamaya. Lakas ng hangin maalon. Ayan, kita nyo naman ang aking nasa background, dagat. Oh, presko, mahangin. Ano buddy? Ayos lang? Ayos. Ayan, ilan na yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima na. Sa'yo lang to? Yan DIY. Improvise niya na lagayan ng rod. Nice. Ano pa yan? Bolted pa yan. Ayos talaga. Talagang pinagkaabalahan talaga ito. Ayan Stainless pa yung ginawa niya. Pit malulu di. Ayan. Mainit talaga, mainit. Pero ayos lang. Ang galing mo talaga, pride ka. Ayan. Sige. Hagis mo. Yan, layo. Ayan si The Legend Fernan. Yan ang pinakang swerting mamimingwit Sikat na sikat yan dito Ayan Kikita nyo yan. Hilay-hilera na yung mga rod ng pamingwit yan hanggang doon sa dulo. Ayan. Ano po yung pamain nila? Pamain ni Bulati. Andito yung mga pamain nila Tingnan natin. Ayan. Ito yung mga bulati bulati. Bulati parang natiti. Bulati dito. Tingnan natin. Ang bulati. Ayun, lalaki Ayan Ayan, ang lalaki. Yan po yung biniling pamain. Buhay pa, nagalaw-galaw pa Ayan, engineer, hagis! Biray ba? Yun! Talayo, hindi makita yung binagsakan. Yan, marami na sila dito, marami na. Meron pang driver na Pakistani. Driver nila dito, bagong dating. Si engineer nakadali agad. Buenas mo naman. Ano yan mga? Swerte. Yan ang first blood ni engineer Markita ko. Wow! Malakapas bay. Ayan. Ayan po, ang unang batak. Pumipitik-pitik pa. Woohoo! Yan, iyon. Sige, tanggalin yan. Iyan.
Yan po, ang unang huli. Masyalam, masyalat. Oh, bulate. Ito, bulati siya, bulati. Ayan, oh, dalawa yung kawil niya sa isang rad. Sige, hagis. Birahe, tsachahe. Hop. Sige. Pwera batibot. Yun. Saan kaya yung mapupunta? Ayun. Nagpaka-set up na. Antay na lang ng kagat ng isda bago hatakin. Yan. Kahuli na naman. Yun. Buenas mo naman. Padalawa. Ayos. Puro sa'yo ngayon ang swerte, Engineer Marquita. Nice. Nakadalo na siya. Yung ibang kasama namin wala pa. Yan. 2-0. Wow! Marting yung iskan nyo. Gusto pa bulati talaga. Bismillah. Sige, hagis. Dami na. Doon sa dulo, oh, may lumusong na. Hagis na naman si Engineer. Yung malupit to si Engineer. Ayun, may huli naman si Engineer. Ayan, oh. Buenas mo naman. Ingat ka, matinig ka. Oh, sige, hawak. Oh, ingat lang, ingat. At delikado yan, matinig ka. Oh, sige. At lulutuin natin yan mamaya. Sinigang, presko. Sarap yan eh. Sarap pag may sinigang. Yun. Oh, nadali. Nakadali din. Puro malakapas, no? Nakahuli na rin siya. Yan. May huli na naman siya, may huli. Buenas mo naman. Iyon. Ginagawa mo. Kahuli na naman. Ayun, meron na, meron na. Ayun na. Ginagawa mo. Tumakbo na. A few moments later. Oh, hito yata to. Uy. Aywa, Mia, Engineer. Kadali si Engineer. Yun, oh. Ayan, tanggalin na yan. Ay, yung ganyan yata naka... Ay, hindi. Ingat ka. Ayaw yun sa may hasang. Putulin mo muna yan. Kung delikado. Diba madali ka niya pagka... Sige. Sabi ko sa'yo, ganyan mo muna yung nandito sa may hasang sa may ano, palikpik mo. Ito nga, yun ang tulis, oh. Ganyanin mo ng cutter. Anong isda kaya yan, no? Isdang dagat, no? Isdang dagat. Ayan, mga uragon, mga beshi. Ako taga ano lang, taga video. Sila yung taga pamingwit. Ako lang ano lang, taga record. Iyon. Dali na. Lagay na yun sa styro. Ayun, si puti. Ayun, yung iba. Nandun sa dulo. Yung iba, nandun sa kabilang side. Ayun. Marami doon.